Kilalanin natin ang animals with the deadliest venom of all time. Unahin na natin ang stonefish, most toxic of all fish. Yes, sila yung pinaka-toxic na fish sa lahat ng fish. Meron silang yung 16 spines nila yan. Once na natapakan mo yan, yes, makakaramdam ka ng paninikip ng dibdib. Tapos pag hindi naagapan yan, malamang makikita mo din sa San Pedro at kanyang alagang manok. Pangalawa, ang box jellyfish. Yes, the master of invincibility. 95% ng lahat ng jellyfish ay gawa sa tubig ang kanilang katawan, kaya hindi mo sila makita. Once na na-sting ka ng tentacles nila, in just 5 minutes, malamang mamimit mo na si God sa heaven. Pangatlo sa listahan natin, syempre, ang blue-ringed octopus. Masarap siyang tignan pero hindi mo yan pwedeng i-adobo sa gata dahil ang buong katawan niyan ay gawa sa lason. Yes, daig pa niyan ang cyanide. Kaya lang naman pumatay ng venom ng blue-ringed octopus pag na-sting ka niyan ng kanyang tentacles ng 26 na grown men. Syempre, uhuli natin ang legendary. Ang inland typhoon snake. Yes, the most toxic snake venom of all time. Walang binatbat dito ang king cobra o banded snake o black mamba pa man yan. Dahil kaya lang naman pumatay ng isang kagat o tuklaw nito ng 100 adult men. Yes, isipin mo yun, 100 grown men in just one bite of his venom. Kaya ako sa'yo, ano pang hinihintay mo? Matuto ka na magdasal pag nakasalubong mo tong apat na to. If you want animal facts, just follow, like, and comment, and share. Salamat!